Sige lang, kaya dapat makapangawang pa taon niya. Nait sobra pa dagan dire. Kanang sa tunga ba? Basig di na mailhan? Pwede masiro na kung ano gikot? Okay. Iyapan ninyo, basig niyag shirt mo sa number. Siyam-siya man eh. Ha? Pila na kabok niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo, 3. Saan group 1 isa dire? Group 2. Okay, ang group 1. Siya man eh, siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Petra, lagi mo kabok? Petra mo? Okay. Petra din dire. Basig 9 dito. Short code. Asa yung kauban isa? Okay, nahulugan nila sila oh. Hallelujah. Ano yung kaipan niyo diya? Pila mo kabok? Basig. Pastor Roland, pila kabok sila diya? Aka mo? Siya mo? Walo? Siya man? Walo? Sige, walo-walo. Okay, walo-walo. Iman ninyo yan, Tim. Walo-walo. Wala naging ilanan diya. Aka ng bato? Ano ba to? Sige. Sige, position. 2, 4, 6, 8. Di mo maigo ng kahoy diya? Ay, di po sila dito. Maigo po sila dito. Kana. Sige. Nang awas ang bato. I-balance. Anas pasuri ko diya. Sige, position. Okay, ready? Magyatong taman sa tulong. Sinyas pasuri ko. Kung kina. Okay, uno! 2! Ready, go! Terbilang juga. Super si Pastor Biro. Super. Oke, siap-siap kabok. Mana? Harangan nagbilang putra ni. Bakunsin sagad. Oke, siap-siap ha. Wala na kabot siap dire. 1. Pito na kabot dire, makigsunan. Anda diri siyam kabok. Okay, pila kabok dia Pastor Rico. Pila kabok Pastor Rico, walo? Dire. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 naman kabok dire. Wala buwan dire. So kita dito no? Dire, wala buwan. Okay, position, walo. Position. Ini nak kita. Oh no! Dos! Betul. Oh no! Dos, ready go! Wah, kau lagi kata sebut. Dasar. Grabe. Udah join si Pastor Bendy dari kita daun. Hah? Sabi cek. Nah, kata daw kanina kuan berapa bulan? Ano ko? Satu, lima mo dito. Oy, sa kamay kay. Wag kaso karon din dula may nahinog pinaka. Kuan longest pa. Biniraha. Di basta-basta.
Okay pa ba na po ng dugo? Ha? Manang gid okay na, Pastor? No? So, ang championship na to, Group 1 versus Group 4, no? Group 4 to dire. Huwag sa gamay, kaya mapawi paghuman sa Group 4.